Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Doris TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. At una ko ang ipiplex sa inyo, bago kayo ma-stress ng sobra-sobra dyan, ay ipiplex ko muna sa inyo ang napakagandang picture ng isang Atasha Mulak no? sa mga bagong pasok. Sa ngayon lang nakapanood, siya po ay isang host ng Itbulaga na kung saan, eh siya yung uh, parang hinahanap-hanap uh, lagi no sa Itbulaga. Sabi ng iba nga, pag walang atasya mulak, parang hindi kompleto yung araw ng panonood nila. Joanne sa Itbulaga. Grabe nga yun, Atasha Mulak. No? Ang daming nag-idolize dito. Dito kay Dabber at Atasha. Kasi nga naman, sino hindi mag-idolize dito ay eh, napakagandang bata. Very down to earth. Napaka-humble. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito po sa manunulat na kung saan eh, may mensahe po pala dito kay Vice ganda sa pamamahiya nito sa mga tao. Sabi po dito sa inilabas ng Pinoy Trend, uh, credit sa inyo, a writer and mariner wrote an open letter to Vice Ganda about the comedian decision not to apologize for calling out a participant in the It Showtime segment especially for you. In his letter that he posted on Facebook, La Cruiser relativo called out uh, Vice for putting people in an embarrassing situation on national television. So, ito po yung sinabi ni Lacroser P relativo to Vice ganda tinag niya po si Vice. If you and your company find so much fulfillment by shaming innocent people on national TV, congratulations! You have just earned the highest distinction award in the expense of other people's peace and reputation. Hindi naman kami killjoy buys. In fact, we are hailed as the happiest people in Asia. Nastugo natin ang pagiging masayahin. But as long as na may mga taong kailangan mong ipahiya on live TV, walang pwedeng magsaya. So grabe no, meron na itong 46,000 na reaction, 7k na comments and 11k po yung nag-share. Grabe and makikita natin na nag-react din po dito si Daryl Yap. Yung uh... Direktor, na kung saan eh, nai update natin kanina, no, na kung saan may opinion din siya about dito kay Vice Ganda. So, grabe po, no, talagang uh, pinuputakti ngayon itong uh, si Vice Ganda dahil doon sa pagbawi niya po ng uh, sorry niya dito kay Axel. Sa alip sana na, diba, tumigil yung bashing, manahimik na yung lahat, eh mas lalo pa pong na-trigger no dahil sa pagbawi po ni Vice ng sorry niya. And naglabas na din po yung iba't ibang mga artista para magbigay ng mga komento po nila. No, yung hindi natin naakalain na magbibigay ng comment kasi nakatrabaho po ni Vice Ganda no? Pero ito pa pala yung maglalaglag sa kanya. So sino ba 'yan? Dahil ito po ngayong araw ay trending. Kahit sa Twitter nationwide trending po ang pangalan ng isang host na ito or should I say dating host ng It's Showtime na kung saan nilaglag itong si Vice Ganda. So ano pong klasing panglalaglag yung ginawa nitong personalidad na to, artista to actually at napapanood ninyo ito sa prime time gabi-gabi sa paborito nyo pong prime time sa TV5. So sino ba 'yan? So eto po o oh, trending siya sa Twitter na ngayon ay X. Ipapakita ko na lang yung pangalan ng uh, lalaking ito sa Twitter na ngayon ay X. So ayan, siya po ang nanglaglag kay Vice Ganda. So paano? Paano po nilaglag? Ito po yung post niya. Actually, parang kanina ba to? Or basta, sabi niya po, si Nico Sigal Natibidad, di ba naging host po siya dyan sa It's Showtime dati? Hindi ko alam kung bakit wala na lang siya dyan bigla. Sabi dito, ipagpalagay na natin nabebeso talaga yung lalaki. Hindi naman niya intensyon man yakin sa live yung babae. Ang mali lang niya ay hindi niya alam na need pala muna magpaalam bago bumeso. Kunwari lang nabebeso talaga siya ha. Naawa lang ako sa lalaki na may nagawang mali pero hindi niya talaga intensyon. At uh, syempre, dun sa babae, na open man siya or hindi siya lang ang makapagsabi niyan kung na opend man siya, alam ko na mapapatawad niya yung lalaki. Sobra lang kasing napahiya yung lalaki na sasabihan pa na at pwedeng kasuhan. Again, sa akin lang po ito ha. Alam ko kasi pakiramdam ng pinapahiya sa TV at napapower trip base sa experience ko. So parang may pinaghuhugutan at merong na-experience itong si Nico na tibidad. No, na hindi natin alam kasi base po sa post niya, siya na yung nagsabi na base daw sa experience niya. So itong sinabi niya dito na sobrang napahiya yung lalaki, nasasabihan pa natatadyakan at pwedeng kasuhan. So ito ay patungkol po kay Vice Ganda kasi sinabi po ni Vice Ganda, 'di ba, na pwedeng makasuhan itong si Axel sa ginawa niya. Tapos nung palabas na po, yung lalaki pa out na siya, parang uh, sasaktan kita, tatadyakan kita, ganun. Pero pabiro lang po 'yon, ha. Tapos eto pa po, po yung sabi ni Nico. Naawa ako sa dalawang contestant. Gusto lang nila ma-experience at nang exposure pero sobrang trauma yung nakuha nila. Meron pa pong post itong si Nico. Sabi niya, lalagyan lang niya ng charot sa dulo. Lulusot na yan. So sa mga post niya, si Vice, ganda po talaga ang parang pinapatamaan niya. No? And ngayon, kalat na kalat na po ito sa mga news website itong sinabi po na Pinoos nitong siniko na Tibidad sa kanyang Facebook at nang tingnan nga natin yung naturang post sa Facebook ni Nico Natividad ito po yung makikita ninyo ayan wala na po yung post binura na siguro Since kalat na kalat na po itong post niya, marami na din kapamilya page ang nakapick up nito at pinupost sa, so sa kanilang social media account. Ngayon may nabasa po ako sa isang kapamilya page na ganito. Fan pack, super close sina Vice Ganda at Coco Martin. Tutok lang gabi-gabi sa FPJ Batang Kiapo para updated sa mga dadagdag at babawas na mga karakter doon. So parang gustong sabihin ng isang kapamilya page na to na pwede pong tanggalin, alisin, si Paen, si Nico na tibida, dito po sa Batang Kiapo dahil sa ginawa niya kay Vice Ganda. Kasi si Coco Martin daw at itong si Vice Ganda ay close na close. So meaning, Pwede pala at possible na maalis itong si Nico, no dahil lang sa uh, naging post niya. So abangan niyo po 'yan no kung may mangyayaring tanggalan at alisan sa Batang Kiapo dahil pag nangyari 'yon alam niyo na ang rason. So hanggang dito na lamang po update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.